May adlaw na to din ang tanan mga amigo ug mga amiga, and welcome back to my channel. So kung bago pa mong nasa ang aning channel guys, please don't forget to hit subscribe. Wow! Halak ka. Unsa na lang kadlaw guys, bagong tuig na! Yes! Ug tungod kay hapit na mahuman ang 2019, na ako'y pa-raffle ninyo guys. Isip sa ako ang pasalamat ninyo nga nagsuporta dyan ako diri sa Bariha Kabay channel. So ay ninyo kalimtiha. So continue watching this video until the end para makadaog mo sa akong ipa-raffle later only here sa Bariha Kabay channel. So, katong 29 guys, actually that was 2 days ago. So, nangadto mi sa Anju World, pero dito ra jud mi sa Snow World no nangadto, no? Kay mao man sad jud na ang ilang ipangayo sa akong mga pagumangkon na sina Mo, si Zia, o si Zach. And of course, ang akong parents po nga si Mama Cecil o si Papa Boy. And of course, si Glenny joined po siya para, you know, para mas nindot jud ang kuan ba, ang Christmas celebration sa mga bata. Kay mao man sad jud gud mo ang gi-promise sa ilaha. Because when I asked them, said, what do you like this Christmas? And they said, Snow World! So malipayon kayo sila kay finally nakato na sila sa Snow World ug na-experience nila how nice it is to play with the snow. So, though artificial lang siya, but it's a very nice feeling. Anyway, tanawan niya mo ang experience with the kiddos nga mo ilang ginatawag nga best Christmas gift ever this 2019. What do you say? Where are you? Mama! Baba! Dito Gledo. Hello! Hoy! Ah! Hello! Guys, maganda nyo yung tanan. Namin kiri karon sa Snow World, dito sa Anju World. So, yeah. So, dito tayo sa place actually, pero medyo mahal sa naman nga. Pay a lot here sa entrance pa lang daan. Medyo mahal-mahal na siya. Pero, worth it na siya. I have Ducky here. Say hi, Ducky! Say hi, Kuya! Hi! Tingnan mo! So, what can you say about Snow World? Amazing! How about you? What can you say about the Snow World? Oh, ikaw! Awesome! Awesome. Yeah, pero wala ka kang bayad na. You have to pay for this. You have to pay for this para ma-slide lang ka. But dito siya na-experience kasi you can really feel na naka sa gawas. Especially that, you know, it's very cold. You can play with the ice. You can play with the ice. Make like an angel wings. And then, there is also a What? ice sculptures. Yes, a lot of ice sculptures. Oh, dance. So there you go, mo to among experience dito sa Anju World, labi na sa Snow World. So happy kayo mga kiddos guys. Well actually, malipayon jud kayo sila kay grabe mo sa jud ang ilahang gusto, no? And thankful sa kayo ko ni Glenn for, you know, for sharing sad his blessings pa para sad of course malipay pud ako ang mama o papa. O garon guys, hatagan na mo og pros and cons dito sa Anju World or sa Snow World, di ba? At least man sad, makibalo na mo kung sa inyong buhaton before mo moadto dito og mo experience sa mga rides og sa snow. So now na to ang mga pros. So unsa man yung mga nindot dito sa Snow World, no? Well, if taga-Talisay mo or na mo nagpuyo somewhere sa south, it's very
near. Naaramang ko siya sa Minglanilla. And medyo sudunon siya gamay, pero nindot kayo siya. You will know man sad kung mag-jeep ba mo or mag-taxi ba mo. You will really know kay na may dako kayo nga signage dito. When you get to see the place, it's huge. Not that huge though, pero nindot siya. Dako-dako po siya. And then you get to see the Ferris wheel nga dako kayo sa siya. And then makaagi ka og Robinsons, and then some food. Parang mura siya kanang food court gani nga na dito ang Thirsty. Dagan kayo siya mga kananan sa dito. So when you get inside Andrew World, guys, nindot kayo ang mga rides, no? Dili kayo siya ingana ka dagko, di sad kayo siya ingana ka tag-as, di sad kayo siya ingana ka daghan, but actually the rides are very exciting. Other than that, what I really like about Andrew World, kinaaslay mga world-renowned sites. Yan ang ipamutang dito gani, no? Naslay mga Big Ben, nandito ang Colosseo, nasa slay murag katong mga naong-naong ganito sa Amerika sa mga presidente. So, naslay mga ingana dito. So, Instagrammable jud kayo siya nga place. So, if you wanna go there and take some photos, nindot jud kayo siya. I'm pretty sure daghan jud kayong mga likes sa inyong photos nga mao jud na inyong gusto, di ba? Another thing that I really like about it, kay naa sila gift shop. So kung ganahan ka nga makapalit og mga souvenirs, of course, nga nakaadto ka sa Snow World or sa Andrew World, daghan kay kag mapalit dito nga magbutang. I was not able to get a video of it kay murag kapoy na jud kayo, guys, but it is a very nice place. Daghan kay kag mapalit na sa mga para sa refrigerator, and then they have keychains, ang forever keychains sa souvenir. They have notebooks, they have shirt, a lot of souvenir items nga at least man lang maka-remember mo nga dito na di mo sa Snow World or sa Andrew World. Other than that, kung namoy daghan kayong mga butang, guys, napod sila available lockers. So naslay small, naslay big, and naslay extra large mga lockers. So kung nagdala mo daghan kayong mga butang, at least namoy kabutangan sa inyong mga butang, di ba? Para dili kayo mo nga na ma-hassle while nagduwa-duwa mo or while naglakaw-lakaw mo dito sa Andrew World. So for the kiddos, nindot yung guys siya kay na siya yung mga ice cream station, nasa yung mga hotdog station dito, nasa yung mga pusil-pusil, so pusil-pusil nga area wherein the kids can get, or anyone, kids at heart, makakuha og mga prizes kung makaigo mo of a certain whatever, but wala kumuadto na dito, no? Kay murag grabe na dyan, hapit na dyan mahurot ang akong kwarta dito. Kay medyo mahal-mahal dyan noon siya. Napod sila dito kanang ganing replica sa Colosseo, and then it's a restaurant, so it's a really nice place. When you get inside, I think there's a photo, so that's the photo of the Colosseo restaurant, and it's really nice, guys. It's cozy, and then wala, nindot jud kayo sad siya. A bit pricey, but again, it's nindot kayo sad siya, so it's all worth it. Most important po sa akong ganahan jud dito, guys, kay limpyo kay sad silang mga CRs. And then, unsa pa man, it's a very Instagrammable place. Yeah, so if you like to take photos, jud, kung ganahan jud ka magpusing-pusing, ganaana ka dito, pwede jud kay ka dito, guys. Though, kung init siya, magtuto inyong singot. Mga millennials, ato mo no. So, humana naman ta sa mga pros mo, ato na punta sa mga cons. So, mao ni ang dili jud na ko ganahan dito, guys, no? Kay ang pag-line lang daan. So, naabot mi dito around 10 siguro, kay mao ni among ginasabutan jud nga magsayo, kay and I really thought nga dili na jud kay nga nang gani kataas ang linya, kay syempre di ba taod-taod naman sad nag-open ang Andrew World or ang Snow World. So I was expecting nga dili na kayo nga nakadaghang tao dito. So when we arrived there, the kids are very excited, but taas na kayo ang linya, guys, di ba? Good thing na silang mama o papa, so we were able to, get our ticket fast because naamay ka ng senior citizen lane, which is really good as well. However, dili sad siya yung ana gani ka straight ang line, or naiuban diha magsulod-sulod kay nadagon sa buhaton, nadagon sa mga pangutana or whatsoever. Ang ending one na dito ni palit na ditong mga init akong ulo. But anyway, so we were able to get our tickets. And yeah, but the line is very long. All the more, guys, pagkahapon. So paggawas na mo ang linya na abot na jud hapit dito sa kanang hapit na jud gani siya sa main road or sa highway. Grabe jud kaayo dito, guys. Mura jud sila kanang manghaw padung sa birin sa Simala. Mga anak siya kataas. And another thing that I really don't like about it, kay ang ila ganing shed kanang padulong sa ticket booth, dili kay siya yung anak ka
kadako. So, ang mga tao, init kayo. As in, sakit kayo sa imong buko-buko. Pero siya kaga sunbathing. So, I suggest magdadyo og payong. And unfortunately, kami wala mi dito nakadala og payong kay we were expecting anindot lagi ang place, na yung mga shed, na adyo'y kalandungan or whatnot. Wala dito, diba? So earlier na-mention ako ang locker, which is one of the pros, which I really like, of course, kaya na mabutangan sa imong mga butang. But you have to pay for it, like 250 for the big size. But the 100 pesos is also refundable, so okay lang siya, no? Pero what I really don't like about it, kay right after iuli ninyo ang imuhang key sa locker, you have to line up again just to return the key. Taro nga guno na ninyo din ha, Anju World. Kani, mao dyan ni sad ang usa sa pinaka-nakainit sa akong ulo. So, sa wapa mi nakasod sa Snow World, guys. Kuan siya, guys. Kana nangaon mi dito sa Coloseo. Kaya nindot kayo siya. Nindot kayang restaurant, diba? As what I've mentioned, diba? Mosa na siya sa mga pros dito. It's Instagrammable. It's cozy. It's really nice. So, nag-abli-abli na ko na sa mga menu. And then, when we asked the waiter, yan na siya nga. Uy, wala mi ana, sir. Na may price. Uy, wala mi ana, sir. Kani, namo ani. Wala po mi ana, sir. Pasta ra jud, sir. Hala, in town, nag-open pa mo manging ana niya, wa, day mo ika-serve na mo, so gainit dito ang akong ulo, guys. So, nag-order na lang yung pasta, kay mo lagi daw guno ilang available. Ang ending, gitag sa tagsa nilag hatag ang among order, guys. So, naabta na mga 40 minutos, wala pa makompleto ang among order. Diba? Unya, nangayo umiog tubig. Wa sa daw kuno'y naabot nilang tubig. Sakay papaliton dyan kanila sa ilang bottled water dito nga mahal kaayo pod. Gabi na dyan kayo inyong pangwarta, Anju World, ha? Maka-disappoint! And then, sa pamaya kong dili dyan ganahan dito, no? So, pag-ingon na mo nga mga to na mimis, hala, dali na kayo sila nakatunol sa bill, oy, pero ang paghatag sa among mga pagkaon, dogay, diba? Yang usa pa dyan, guys, kadili pa dyan ako ganahan kay you cannot bring food inside. Of course, understandable man sad kayo. Para food mahalin po din lahat dito. Pero kung gutom na kayo ka, taas na kayong linya sa sulod, di dyan ka kadaog pagkaon, guys. Makuyapan na lang ka dito sa kainit o sa kagutom. Mao lagi po to, di ba? Other than sa area, sa mga ticket booth, nga wala kayo siya shed, so mag-intro kayo nag-sunbathing dito, wala po siya kayo daghan kayong area nga na yung mga shed, at least katong mga tiguang or katong mga gusto lang mo pahuway lang sa nata sila yung mga landungan. Pero guys, mura siya kayo nag-sunbathing dito, lain pa'y ato. So pag ato na mo Snow World, kaya mag-slide-slide lagi ang silang Zia, silang Morris o si Zaki, kinahanlan jud ganado kuno ear cups o glove. Ano po silang gipalitan kay para lang po maka-experience yung slide dito. But it's very expensive. Imagine ha, 150 ang set daw guna to. Pila raman to. Mura lagi siya kanang, basta mura siya duwa-duwaan lang nga kanang ear cuff na dili jud kay ito siya, I'm sure dili jud kay ito siya makapainit sa dunggan. And another thing that I don't like ay ang photo, guys, mahal kayo tag 200. Hala, picture kunuhay mi dito, pak usara akong gipa-develop din. Usara akong gipa-print kay nga naman 200 pesos. Mahal. So overall, ang ako ang rating sa Snow World ug sa Anju World, guys, kay 3.5 siya, guys. Kay, of course, nindot man jud kayo sa siya nga place. However, because of the cons that I've mentioned, 3.5 lang siya. And I really hope that the management of Anju World and Snow World will think about it and improve whatever it is that they need to improve. So, my tips para ninyo, guys, kung ganahan dyan mo adto sa Snow World or dito sa Anju World, buy your tickets early. Kung pwede gani, mag-alas 8, tuwa mo dito para maglinya. Kay grabe dyan kayo kataas ang linya. And if you wanna experience the rides, then it's much better. Kay unlimited naman siya, guys. Nasa like unlimited. And nasa 3 rides only of your choice na 180. But, it's best for you to get the unlimited rides. Unlimited rides na lang, di ba? And then you can add 200, I think, para maka-join, para makasulod mo dito sa Snow World. So, a total of 700 ay inyong mabayaran if you want only rides and, of course, experience winter sa Snow World. Take note again that Snow World opens at 12. So, kung maoras sa Junay nyo nga doon, parihan na mo,
make sure nga nakakaon ang mga kids or nangaon na mo kay alas 12 pa mga blay ang Snow World guys. O diba? Udtong tutok pero winter sa sud. Unya guys, kaon mo daan dito, diba? Hab-hab jud mo pag-ayo, kaon mo daan kay lisod kayo, mahal kayo mga pagkaon dito sa sulod. O ayaw mo pagpagabi, di ba? Kay of course kung gabi mo mga taas na lagi kayong linya, basing ang inyuhang malinyahan no, mo sumpay na dito sa hawk sa birin sa simala. So there you have it. I hope nga nakatabang na ninyo guys nga ko ang mga pros and cons sa Snow World. But again, it's a really nice place. A place para sa nga malipay, ma-experience ang inyong mga kiddos o katong mga kids at heart. O karon, mao na dyan ninyong ipaabot. Magpa-raffle na ko, guys! So, hakabok ako ipa-raffle karon og maon ni siya courtesy Jud, exclusively designed by Mark. There, it's a bag, guys. It's a tote bag. Amo ning nabaligya dito sa Pop District Bazaar and grabe kayo siya kahalinon. The quality is really nice. So Mark, kudos to you, nindo chugayo, and Joshelle for designing this one. So all you have to do, my friends, kung ganahan mo makadaog aning mga tote bags, all you have to do is comment down below any number from 1 to 100. So tanawan na ninyo ang mga naka-comment down below kung unsa pa tong wala ma-choose nga number. So it should only be from 1 to 100. So unsa man ang inyong gipaabot pa, comment down below, and then on my next vlog ato nang i-reveal kung kinsa ang nakadaog aning duha ka buok tote bag, and sa akong next video another two items will be given away as my way of saying thank you everyone for supporting Bariha Kabay channel. So again, thank you so much guys for watching, and if you enjoyed this video, please ay mamutod sa ako. Please don't forget to click that like button and share this with your friends para sad malipay sila, and of course para maka-join sila sa ako ang next raffle, sa ako ang next vlog. So again, this is EJ, your Bariha guy. See ya!